Tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Atin din pong pinapaabot ang dobleng paggalang. Amen? Pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamang mga bisita, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating lahat na narito, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng pagkakataon, dakilang pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, na siya'y ating muling mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Ang sabi po ng aklat ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanata 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Sa lahat po ng bagay, tayo po'y magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung hinihingi sa atin ng ating dakilang Diyos, na tayo po'y matutong magpasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ginawan tayo ng mabuti, mga minamahal. Amen? Tayo kanyang pinili, mga minamahal. Kanyang tayong tinawag, mga minamahal. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billions, mga minamahal, ang bilang. Isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Isa tayo sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ang ating pagpapala na tinatamasa sa mga oras na ito ay hindi ibinibigay sa lahat, mga minamahal. Amen? Hindi lahat, mga minamahal, amen, tinawag ng ating dakilang Diyos, kundi yaon lamang kanyang mga pinili at tinawag, mga minamahal. Amen? Kaya tayo sinasabi ng banal na kasulatan, matuto tayong magpasalamat. Amen? Ang tanging ating maigaganti ay ang pasalamatan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pagpapasalamat na hindi lamang sa bibig ng gagaling, kundi may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Kaya't bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, hindi po natin dapat pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Bilang pasasalamat yan sa ating dakilang Diyos, na tayo po'y dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? At sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, amen, tayo po'y mag-aalay ng mga papuring awitin. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga kagilagilalas na gawa, sa mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Amen? Aklat ng Salmo, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, tayo po'y lalapit sa ating dakilang Diyos na may pag-aawitan, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Amen?
paluluguran natin muna ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang mga pagpupuri, mga papuring awitin, mga minamahal, amen, mga makalangit na awitin, ito po'y nakalulugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, hindi tumitigil. Kahit isang segundo, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa langit sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Kahit tayo dito sa lupa, mga minamahal, amen, bilang tao, mga minamahal, amen, hindi natin kaya, mga minamahal, amen, sapagkat tayo po ay nasa katawang lupa pa po, mga minamahal. Yung ating katawang lupa, nakakaramdam po yan ng pagod, mga minamahal, amen. Simple lamang ang nais ng mahal na Panginoon, amen. Nasa tuwing tayo dadalo, mga minamahal, amen, hindi lamang sa gawain ng mahal na Panginoon tayo magpupuri, maging sa ating mga tahanan, tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos. Kasama ito sa pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ang ating siyang purihin, mga minamahal. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, amen, ito po ay may kapangyarihan. Kaya nga po kapag ating pinuri ang ating dakilang Diyos na may kasayahan, sinasabi ng ating binasa sa aklat ng Salmo, may kagalakan, amen, na may kagalakan sa pagpupuri, na may maingay, sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos po'y malulugod, mga minamahal. Amen? Kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, kanyang ibubuhos ang kanyang santong espiritu. Kanyang ipapadama sa bawat isa sa atin ang kanyang matamis at banal na presensya. Kaya kung anuman yung ating mga problema, kung anuman mga karamdaman, meron tayo sa mga oras na ito. Meron tayong mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen? Grabing pagsubok, mga minamahal. Matinding pagsubok, mga minamahal. Purihin natin ang ating dakilang Diyos. Ang lahat ng bagay na ito, mga minamahal. Amen? Aalisin ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pagtatagumpayin tayo ng ating dakilang Diyos. Anumang ating mga problema, mga suliranin, mga minamahal, ang Diyos ang magbibigay ng kalutasan. Ang Diyos ang magbibigay ng solusyon, mga minamahal. Amen? Tanging Diyos lamang ang makakagawa, makalulutas ng lahat ng ating mga problema. Sa makatuwid, ang Diyos ang sagot sa lahat ng bagay. Amen? Kaya't mga minamahal, amen? Tayo po muna manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating itaas, mga minamahal, ating mga kamay, tayo po'y tumayo o kayo lumuhod. Sama-sama po tayong manalangin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, prebeleyo, mahal na Panginoon, na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal na Panginoon, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, sa lahat ng mga bagay na aming nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kainaan, aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Mga congregational singing, mahal na Panginoon, joyful solemn, langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga beloved song leader, mga beloved assist, langisan mo po ang mga magte-testify, langisan mo po ang beloved testimony leader, kukuha ng magpapatuto, i-guide mo po, mahal na Panginoon, mga mag-a-assist, hallelujah, langisan mo po ang mga special na papuring awitin na iaalay ng pinagpalang mga awit sa araw na ito, mahal na Panginoon, mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa, mahal na Panginoon, na amin pong isinasamo, mahal na Panginoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, patuloy kaming lingapin, patuloy kaming patawarin, mahal na Panginoon. Hatuloy kaming samahan, o mahal na Panginoon, ibuhos yung matamis at banal na presensya. Langisan mo pong mag-exalt ng hibing, mahal na Panginoon, na ibalik mo po ng billion, trillion time ang papapala sa mga matatapat mong mga anak,
physically, materially, spiritually blessed, malapinoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng minsay magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, malapinoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, malapinoon. Buksan ang aming mapangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapinoon. Hallelujah. Ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Atin na pong binibigay po pagkakataon, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord at God bless po sa ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin, Bersian. At sa mga oras ng may minamahal, tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalapay sa hiniling ko po sa lahat, Bersian. Tayo makipagkaisa ang maminamahal, na rin maminamahal sa bawat gagawin natin sa ating banal pulpitong ito, Bersian. Ibigay po natin ang 100% nating pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus dahil diyan po nalulugod ang ating pinakamamalapay Jesus. Bersian, sa oras ng may mahal, magating magawitan ng mga masayang awitin, tayo muna magbukas na sa mga mulmanin na awitin sa mga Bersian. Sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain sunod ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy, pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kadapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we contemplate your Spirit work within us, as we contemplate, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never
new every morning, anew every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. Sweet old Spirit, the light of Him. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. Loving kindness better than love. My lips shall praise Thee, that's will I'm blessed Thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up to Thy name. My lips shall praise Thee, as will I bless Thee. Lift my hands up unto Thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness is better. I'll lift my hands up unto Thy name. Lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Lift my hands up unto Thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one way. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. Jesus, the joy of living is everything to me. I'll lose the goodness and will salute. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. I will lose who makes me and will salute. He is the joy of living,
everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Look at that, hallelujah. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll do sickle bands me, and the world's I'll go out. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep crossing my road as we hold alone. I'll just keep crossing my road. Will you be some? Don't stop out her heads up. Oh, the heavenly realm. I'll just keep rusting my love. He would never leave. And it's a sweet offering. Such a sweet offering. I can count on you to the very end. Don't stop out her heads up. Oh, the heavenly realm. I'll just keep rusting my love. He would never leave. It's a sweet offering. Such a sweet offering. I can count on you to the very end. Don't stop louder can't stop. Oh, the heavenly realm. I'll just keep rusting. He would never fail. Kay Kristo'y manatali sa habang panahon. Kay Kristo'y manatali kahit kailan, kahit upang hiwaman, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y manatali, di magbabago. Kalalhigan siya, ang kalalhigan ko. Paghiwalaan siya, is Lord, hallelujah, ng buong puso. Kahit umagin man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking
walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I have been sweet, save my weary soul, and Lord but Jesus came in my sweet smile. Whoa, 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 it's different. Whoa, so different. Once I was lonesome, I have been sweet and slowly save my weary soul. And Lord, but Jesus came in my great sight. Oh, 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 now it's different. Oh, so different. It's different since he my soul. It's different now, but it's blood of who said and to me. Oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one sing and pray. The preacher from the preach the gospel. Said you must repent, look down to yourself. Whoa, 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 down. It's different. Whoa, so different now. It's different. See my soul, it's different by splatter pool. Said and good, but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different. In the forehands on the grave, Lord, you moved and found it, racing at the mountain, my Lord, He your mind, He had on His Lord, hallelujah. You lay your hand, my Lord, hold the rain. You walk in the four hands on the grave. Lord, you moved and found it, racing down the mountain, my Lord, keep your mind, He had on His Lord, hallelujah. You danced the clouds, made her hay, from the rain you made the sea, from the sea for the cloud, He was a light down the deep.
happier and the sky go back home. Oh, please keep your precious hand on me. Yeah, that's the life better man from the way you made us see. From sea for the night, keep us blind down the lead. You happier in the sky, in your companion. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your good days shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's confidence within my soul, for guidance chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't have to go the light and the top of my wood. I don't mind the rise and hurt that I go through. Oh, me and I want to grow, and I pray. Who just lead us up in heaven, close to you is your hand. I don't have to go the light and the top of my burden. I don't mind the price that I go through. Me and I want to run, and I'm hurting. Who just lead us by in heaven, close to you is the hallelujah. Oh, praise the Lord, who keep me that on past the bar. Oh, there must be out this world, you and I. But you can know it's what I have you do. Oh, oh. Say me the spot in heaven close to you. At the house so long ago, I got a credit. Hidden time goes by the love in my heart who was. Jesus has been to my soul, they say me. Who just lead a spot in heaven close to you is Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, keep me that on past the bar. Oh, there must be out this world, you and I. If you can know, it's what I have you do. Oh, oh. Save a little small in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep me that don't pass the bar. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can know, it's what I have you do. Oh, oh. Settle me the spot in heaven close to you. Why complain how you could and you should? Why complain about the future and her?
Why complain when so many have no hope? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love the world that He gave, He sent those you ever will. Believe in Him, and should not perish but everlasting, everlasting life. For God's love the world that He gave, He said, those who ever will believe in Him, it should not perish but everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord who will leave all that soul. And to the old Lord who will leave all that soul. Yes, oh my God, I must believe. Let me the peace that is fine over me. Yes, Lord, hallelujah. Get in the night away. On giving shame. Get in the night away. On giving shame. Yes, oh my God, I must believe. Over me, so hallelujah. Show me thou ways so long. Please be thy voice, thy path so long. Yes, oh my God, I was in thee. Let me the peace that is fine over me, so that remember that sings so by you. Remember that sings so by you. Yes, oh my God, I was in thee. Let me the peace hating swine over me. The Lord's perfect, working the soul. The testimony of the Lord is true, making wise the simple. More to be than sun or head and gold, it was my goal. Sweeter rose and honey, and honeycomb. The stars of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure,
like beating the eyes. Oh, the beat inside, where enemy go, hidden amongst my good. Oh, sweet rose and honey, heady honey go. Oh, the beat inside, where enemy go, hidden amongst my good. Oh, sweet rose and honey, heady honey go. Now fear of the Lord this day, enduring forever. That just speed of the Lord, how true and righteous so together. Oh, the beat inside our head of gold, get amongst my good. Oh, sweet and home, sweet and honey, hey, honey, oh, the beat inside our head of gold, get amongst my good. Oh, sweet and home, sweet and honey, hey, honey, oh, great is the Lord, and His good being good He praise, and the city over again, in the mountain going so endless, beautiful celebration, the joy of God. It's the sign of the Lord and the city of great King. It's the sign of the Lord and the city of great King. Great is the Lord, and His good being doing praise, and the city overcame, in the mountain rolling so intense, beautiful celebration, the joy of God. It's the sign of the Lord and the city of great King. He's the sign of the Lord and the city of great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders, only do it wonders. That blessed be His glory stay forever, and let us work with Him with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders, only do it wonders, then I blessed be His glory stay forever. And let us work with Him with His glory. Amen, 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 amen. Give up to my words, oh Lord. Don't see the part, the meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know He the holy. The Lord He the holy will hide and bring my burden and to Thee and will come. Give up to my word.
Hallelujah. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Perfect to will I pray, my voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I read my word and to Him and will look high. Come, let us worship and bow down. Let's do before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let's do before the Lord our God who made us. For He is our God, and we are the people who His pasture, and the sheep who His sand. Yes, the sheep who His sand. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied with all with Thy hood. I want to be, yes, like You, the Lord. As for me, who behold Thy face, Lord, hallelujah. As for me, I'll behold the face of righteousness. I'll be satisfied with all with Thy hood. I want to be just like You, my Lord. As for me, I'll behold Thy face. Dakilang Diyos ang hinasama, mukha mo'y mapagbasa. Pag-isip ko sana Ikaw sigapin na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, sa kabanahan mo. Oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my holy God, Thy Creator. He gave my Savior, and who has fullness, but then He's oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my holy God, Thy Creator. He my Savior, and who gets fullness, but Thy promise of glory, and believe and story. My God who saves me, and Jesus His name. Oh, He that angel who so has reigned, and by whose soul is set out. Oh, He glorified hallelujah. Oh, how I love You, how I adore my breath, my sunshine, my holy Lord, Thy Creator. He gave my Savior, and for God's words, but He Thou promise of glory, heavenly and story.
My God who saved your skin, and Jesus is name. But He not greater, who so has greater. I'm out of soul, is that I'm good. He looked at her. Oh, how I love Him, how I adore. My bread, my sunshine, my holding door. That with me became my Savior, and all this fullness will come fill my world, come fill my life, come fill my head, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come fill my head, come walk with me. Without doubts, you can run down. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my hands. Come hold with me. Look at Hallelujah. Come fill my world. Come fill my life, come take my hands, come hold with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold with me slowly, come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold with me. Without breath we cannot live, without friends we cannot share. Without joy, cannot hope. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come hold with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come hold with me. There are some things I'm below. There are some things that I can go. Oh, but I am sure. Oh, this morning my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He has what a baby home. His love for me is not He's letting you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks feel that. Some folks feel scorn. Who can go on? Can be alone? My heart's moving. How big does more? My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, real. It's real in my soul. God is real, who He has what a baby home. His love for me, His life to go. My God
will, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is what made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is what made me whole. This love for me, His life will go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be scorned. Who can go on and be alone by His holy? How they got smart. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is what a baby holds. His love will be, His life will go. My God is real, I can deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. Hallelujah. In one of His days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. Eternal life. I was not worthy, for I was considered. My destiny was the burden, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning universe. Hallelujah. In one of His days, oh, I'll be there, to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. In one of His days, oh, I'll be there, to be with the one who died for me. Praise the Lord, for He has saved me, has given me His life. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, my Christian, who did His work. I want you to know how happy and I feel like so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, who did His work. I want you to know how happy and I feel like so happy, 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 happy that Lord, Lord, I will think, yes, I will think what you want me to
thing, and I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, oh no, you must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, one thing, what to do and how to do. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to do and how to go. I'm blessed and good, and I am always keeps the control of my life. I'm blessed and good, and I am always He promised me to keep in your life. I'm blessed as He walks with me and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and good, and I am. He's the control of my life. I'm blessed and alone that I am. He promised me to keep in your life. I'm blessed. He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how will you see so, you're blessed. I'm blessed and alone that I am. Wants Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, cause He promised me to keep me alive. I'm blessed, and He'll see wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, we're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep me alive. I'm blessed, and let's see wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, you're blessed, you're so blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep me alive. I'm blessed, cause He walks with me and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, blessed is where the cattle hid, racing down where the cattle hid. He wanna go, something good is going to happen. Something good is waiting somewhere the cattle hid. And praising tayo, magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mauni kang iyahin, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, glutagat halo-halo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mamuling mangyayari, mayroon di papapal. Magsama-sama tayo, glutagat hallelujah, magpuri sa Kanya. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa naman sila. At tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Sa dakilang sa buhay na walang magagawa natin.
Iusin natin ang problema sa maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name and to glorify His name. We come to glorify, live on to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify Him. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are simply created. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me, set me go. In the name of Christ Jesus, we are the supreme. In the name of Jesus, we are the supreme. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell people, set people in the mighty name of Christ Jesus, we have the victory, oh victory, victory, hallelujah. I'm British, be victory, glory, glory, hallelujah. It's all and I'm for you, oh victory, victory. Hallelujah, I'm British, be victory, glory, glory, hallelujah. It's all and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost of finance, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of finance, keeping me alive, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, bumping and sand, bumping and sand, bumping. It's so holy, bumping and sand. Jesus, bumping and sand. Hallelujah, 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 hallelujah. It's one being, my soul. I'm singing, we shout for Jesus, save me. And people on the side, Jesus, save my soul. It's one being, one being. That's one being, my soul. I'm singing, we shout for Jesus, save me. People on the side, Jesus, save my soul. It's one being, that's one being, my soul. I'm singing, we shout. Jesus save me. Some people on the side, Jesus save my soul. Some people bomb me my soul.
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaslak magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito po sa mahal mga masayang papuring awit sa ating mga praise God. Tabi dala ko na sa ating mga lumanin na witin. At ibinibigay ko ng pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Hallelujah. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong dakilang Diyos. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo through the earned prayer of our dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo Malapinoon na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong panglingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, anumang aming nagawa Malapinoon, mga bagay na hindi kalugulugod sa iyong banal na harapan. Sa aming makainaan namin po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong lingkod, kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong lingkod Malapinoon, maging mga espesyal na papuring awitin, langisan mo po Malapinoon. Gamitin mo lamang po magdaluyan ng masaganang pagpapala. Aming isinasamo Malapinoon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, yung ibuhos, yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Walk with faith in your heart, and you never walk alone. For the faith in your heart, the word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life's road. To walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend. And it's just around the bend.
He won't let you down. With a smile, not a frown. You walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out, hold His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. With a smile, not a frown. You walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out, hold His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down. With a smile, not a frown. You walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out, hold His hand. Keep by your side, your constant guide, and your wings oh Lord, my God, when I'm in lonesome wonder, continue on the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy path to the universe display. Then teach my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. Then teach my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come, we shall abound with patience and
proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior unto thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come, we shall acclamation and bring behold what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon, dakilang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay dinuod, maging sa lupa sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahanga-hanga
ang tunay na kaibigan si Jesus. Lagi tayo tangkiligan upang tayo'y matukoy. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong magkasalan ay tinubos, maging sa lupa sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, ng liwanag nagdilim. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tataligo man ako, saan ako tutungo? Ikaw
lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasan ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mo lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasan ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan,
maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo.
kahit patuloy na nilalain, ang pagpupuri di pagbabalik. At kahit ano pang sabihin nila, oh, maglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Sige man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-aalinlangan, subalit ako'y hindi magpalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi magpalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo, O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko na lumayo pa sa iyo, O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko, sa'yo
nang maghari ang hari ng mga haring mangalan. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabagong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to see your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay,
the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the Lord. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out for you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord.
praises to your name. Oh Lord, for your name is great and worthy to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, and your name is great and worthy to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. Sa'yo ako lalapit, dadamhin ang iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di nagmamaliw, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay pa, lilingkuran sa bawat araw na haharapin ko. Pagmamahal mo, laging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayagapin. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a strength, but my heart ever true. Bringing to the cross, I'll follow you.
Oh, Jesus got a hold on my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. But Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay inalay. Purihin at sambahin, Siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nilihis, bagong buhay binigis. Kami yung pinagmana, pagkat kami ay naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtulog ng tambol tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara,
kawitan sa salinang alpatira, sa pagtulog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Hibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Rina. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Halina't umawi sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan, sa himig ng awit di mabibilang. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawi ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang naging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan, sa himig ng awit di mabibilang. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, taging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula nang tanggapin mo si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin mo si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Dahil nang tanggapin mo si Jesus, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, kapag lilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, nakamangha ang kanyang gawa. Siya ay nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin ang kamay niya. Kaharian sa kalangitan, tungkol sa buhay na walang hanggan. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bless the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Bubunir, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang dobleng paggalang sa ating beloved parents, O Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved pastor Will Estrada Almeda at sa ating assistant pastor Lino Kumun Almeda at sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers sa amang dako ng bansa sa ibayong dagat. Praise the Lord. Hallelujah! Kayo lamang po ay manatili dyan at tayo ay makakapakinig ng buhay at pinagpalang patotoo at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Bubunir, isang mapagpalang hapon sa ating lahat at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Sabi-sabi natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at welcome po ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. Mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na ang Diyos ay napakabuti po sa ating buhay na talagang tunay na talaga ang panahon. Napakainit ang panahon, mga minamahal, ngunit talagang tunay na napakaganda na kung tayo ay talagang mainit din na talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan ating mapakinggan ang mga gawa, mga himala ng ating dakilang Diyos na kung saan ang buhay ng tao, mga minamahal, ay talagang wala ng pag-asa, batbat ng karamdaman na talagang masasabi yung matatawag na ito ay isang incurable disease. Ngunit sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, to the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, ang mga bagay na ito, ang karamdaman na ito ay talagang nilutas at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At iyan po ang ating dapat ipagpasalamat sa ating buhay, mga minamahal, dahil ang sinasabi po dito sa aklat ng unang Tesalonika ng Kabanatay 5 ng talatay 18, ang sabi po dito, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. So ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng bagay, ano ang mga bagay na ito na dapat nating ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang iyong ipahayag ang talagang kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos. Bagay na kung ikaw ay pinagaling sa iyong karamdaman, binago ang buhay, mga minamahal, na yan ay talagang ating ipabatid upang mapakinggan, marinig ng ating mga kababayan, mga minamahal, na ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at magapangyarihan, mga minamahal. At sa oras na ito, mga minamahal,
ating pinaghahanda po ang ating beloved brethren na sila po ay pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Jima de la Cruz, beloved Sister Jemima Benitez, beloved Brother Sander de los Santos, at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Nelly Ann Bautista. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus since ngayon po ay Wednesday midweek worship at talagang limited or maiksi ang ating oras. Gawin natin itong direct to the point po mga minamahal at talagang upang mas mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at sa mga nabanggit po na mga magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mangyari po na tayo na po ay dumako po dito sa harapan upang tuloy-tuloy or may kaayusan ang ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jima de la Cruz at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng galang sa ating pinakamamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Evangelist Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren, and visitor. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay, sa araw na ito, ako po ay nakapag 3 araw po na fasting na wala pong kain. First time ko po ito. Ako ay nagpapasalamat at ako po ay binigyan ng malakas, masigla ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At naalala ko rin po yung aking nakaraan nang ako ay unang nakadalo sa gawain ng Jesus Miracle sa may parte ng Quezon City po. Ako po ay nung una nang inanyayahan po ako sa may karsada lang po na tatawid sana po kami, hindi po kami makatawid hanggat sa sinabihan po ako ng isang brother na kung gusto ko daw dumalo sa gawain ng Jesus Miracle sa may circle, marami po daw gumagaling po doon at kahit anong karamdaman, kahit ng mga kanser, sabi po sa akin. Kaya sabi ko, pag-iisipan ko po. Pero nung kinabukasan po, dahil gawain na po noon, ang isip ko po talaga ay magbiyahe dahil ako po ay isang driver ng jeep, pampasahero. Inisip ko lang po noon na magbibiyahe po ako dahil maraming tao yung araw na yon gawa ng may gawain sa circle. Doon din po kasi yung ruta ko. Tapos po nung magpapaskil na po ako ng aking mga ruta na papuntang Pilcoa, nag-wish po ako na sabi ko, kung mapuno ako at bumaba sa may highway ng MRT, didiretso ako sa gawain kong talagang kalooban. Pero papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagkatotoo po yon. Bumaba po sila lahat hanggang sa ako dumiretso na rin po sa gawain sa may circle po. At ako'y nagpapasalamat at naabot din po ako ng panalangin ng ating pinakamamahal Panginoong sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Noong 2023 po, December noon.
Kaya marami, nung ako'y may pumasok po doon, marami talaga akong karamdaman sa aking katawan, gawa ng yung ulcer, saka mga karamdaman ko sa mga buto-buto. Palagi po akong umiinom ng antibiotic. Sabi po nga nila sa akin, mamamatay ka na sa kakainom mo ng antibiotic, sabi sa akin. Tapos, nung ano po, nung ako po'y nakapasok sa gawain ng Jesus Miracle, nung ko po ay nantay ko po na halos matapos na hanggang sa ako'y na bigla na lang po na nawala na po yung mga karamdaman ko na iniinda. Hanggang sa ako'y nabaptize po hanggang noon po. Hindi na po bumalik hanggang ngayon. Praise the Lord. Hallelujah. Saka po noong ako po ay nakagat ng ng alupihan. Sobra pong sakit talaga nung ako'y nakagat. Sabi nila yung 3 kulay daw ay para daw ahas yun. Pero naramdaman ko talaga na sobrang sakit. Mas gusto ko pa yung naputol yung kamay ko kaysa yung kagat. Tapos noong araw na yon ay gawain din po ng Miyerkules. Nagagat po ako ng alas 9. Namaga po tapos nangitim. Ang lakin po ng itim sa namaga talaga. Pumunta na po ako agad sa gawain at ako po ay naghanap po ng preacher po doon para humingi ng panalangin. Tapos po nung napanalanginan na po, mga joint pulse song na, saka soling song. Hindi pa natatapos po yung joint pulse song. Naggulat na lang po ako pagtingin ko po sa kamay ko na nilagyan ko po yun ng panyo. Pagtanggal ko ng panyo, nawala na po yung paga at saka po wala na rin yung Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At saka po noong ako'y nagbibiyahe po, sumamba pa ako ulit, tapos yung jeep ko iniwanan ko po sa karsada. Hapon na rin po yun kasi, Miyerkules din hapon. Iniwan ko, akala ko wala na pong magsisita ng mga MMDA. Tapos, nung malapit na po ako sa Marikina, tinawagan ako ng aking anak, sabi niya, kung nasaan daw ako, sabi ko malapit na ako sa gawain sa Marikina. Bumalik kayo dito dahil yung jeep nyo, malapit na yung maraming dadating na magre-reker. And sabi ko naman sa kanya, malapit na ako dito, hindi na ako babalik dyan. Kaya pagdating ko po doon at ako ay nanalangin kagad na huwag pong ma-reker o matikitan yung aking jeep. Subalit nung pag-uwi ko po, yun po, good news po dahil ang sabi ng mga kapitbahay ko po na kakilala mo yata yung magre-reker, ikaw lang yung iniwan, hindi ka ni-reker, sabi sa akin. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Saka yung mga kasama ko, nasib na mga kapatid ko, mga hipag ko rin po, ay nabigyan din po sila ng kagalingan sa kanilang karamdaman na leukemia. Pagpasok pa dyan niya dito, may leukemia. Paglabas po niya, wala na po yung leukemia. Gumaling na po siya. Sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Gislada Armida. Propeta na. At saka po yung aking hipag din po na isa, mayroon din po siyang waiter. Tapos nung pagpasok po nyo dito, may waiter. Paglabas po din niya, gumaling na rin po siya, nawala na rin po yung kanyang waiter. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bandito na lamang ang aking papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Gemma de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo yun mga minamahal na sa ating buhay habang tayo po ay umaawit at talagang tayo ay nakapokus sa ating dakilang Diyos. Kung tayo ay may karamdaman,
ay hindi natin namamalayan na tayo pala ay pinagaling na ng ating dakilang Diyos. Salamat sa ating dakilang Diyos dahil tunay na ang kanyang salita, pangako ay talagang buhay at totoo mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Jemima Benitez at sundan po ng ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Doblang paggalang at pagbati po na patuloy po nating inaalala mga niyong banal na turo at aral po na ating pong beloved parents in the Lord, ating pong beloved Evangelist Pastor Walde Estrada Almeda, beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family. Sa inyo po mga minamahal po ng kapatiran, baguhan man po datihan. Sa ating pong beloved ording preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak. Sa ating pong mga kapiling po na beloved elders at workers at maging po sa mga live webcast viewers. Isa pong mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah. Pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na akin po siyang mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan niya po sa aking buhay. And na akin po labas po na pinagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na muli po ako po'y kanya po pinag-ingatan na muli po makauwi sa dako po ng San Carlos at andiyan po na makadalo po ng ating po midweek service. Andiyan po mga minamahal na pinapasalamatan ko dahil hindi sa pila po sa bus, talagang hindi naman po ako naabutan po ng mahabang pila. Andyan na nakasakay na rin po ako agad. At andyan po mga minamahal na talagang supposedly po, today po talaga is dapat po naka-work from home po ako ng whole day. Ngunit andyan na pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil nung morning po, andyan na naka-receive po kami ng email po sa galing po sa HR namin. Andyan na memo po, andyan na sabi po nila na pinag-day off na po kami ng hapon kahit nandiyan nakadalo po ako ng ating pong banal na gawain. Aking pong pinapasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aking pong muling alalahanin mga minamahal nung hindi ko pa po nakikilala ang ating mahal na Panginoong Jesus. Isa rin po ako noon na may taglay po na karamdaman po na asthma mga minamahal. Kami po na aking pong beloved mother at sa akin po mga minamahal na talagang mula po nung sanggol pa po ako hanggang sa akin pong paglaki. Mag-high school po ako, mga minamahal. Andiyan ang taglay ko pong karamdaman po na asthma na talagang ang pagpapahirap sa akin pong murang edad, mga minamahal. Andiyan na nalilimitahan po yung mga ginagawa ko, mga minamahal, dahil talagang bawal din po na mapagod at talagang aatakihin po ako ng aking pong asthma. Kaya andyan na talagang halos gabi-gabi po ako mga minamahal na gumagamit po ng nebulizer para po maibsan po yung nararamdaman ko during that time mga minamahal. Ngunit andyan na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Andyan po na aking pong napakinggan yung mga patotoo po dito, banal na salita, pangangaral. Dito po sa banal na pulpito, andyan na tinubuan din po ng pananampalataya. Aking pong tinanggap ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nagpatuloy din po ako na dumalo at nagpagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at through the earned prayers po ng ating beloved Honorable Pastor Walde Estrada Almeda. Andyan hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asthma. Ito po lubusan na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Yung kaginhawaan po na matagal na po namin hinahanap and sa mahal na Panginoon Jesus po namin nakamtan at natagpuan. Kahit labis ko yung pinapasalamatan. Diyan akong dati-rati gabi-gabi po talaga nagamit po ako ng nebulizer. Ngunit sa mga oras na to, magmula po ng kilala ko ang mahal na Panginoon, talagang never ko na pulit yan nagamit or ninahawakan man mga minamahal. Diyan hindi ko na po talaga yung nagagamit. And siya ng lubos sa kagalingan, ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pag-iingat po sa akin po pagtatrabaho po sa dako po ng Maynila. And po na
talagang every time po talaga nagagabihin na rin po ako sa pag-uwi. Andiyan yung dinadaanan ko po talaga is wala pong ilaw, mga minamahal. Hindi po sila naglagay po ng street lights. Ngunit andiyan na tuwing uwi po ako, talagang andyan ang pagre-review, andyan pa nalalangin sa mahal na Panginoon Jesus, andyan na ako kanya pinag-iingatan. Andyan po na may times po talaga na kapag nakakausap ko po yung mga ka-work ko, sinasabi po nila na doon daw po sa dinadaanan po namin, na mahal, andyan na-try na daw po nila na madukutan po sila, tapos yung papalibutan po sila ng mga bata, tapos dudukutan po sila. Ngunit nandiyan tayo, pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pagdaan ko po doon. Talaga never ko po naranasan ng mga bagay po na yan. Nandiyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus. Akin din po pinagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa pagpuprovide niyo po ng aking pong pangangailangan sa bawat araw, sa akin po at sa akin pong buong pamilya. Sa maalala ko, mga minamahal, yung time po talaga na naghahanap po kami ng malilipatan po namin na matitirhan dahil po yung unit po na tinitirhan po namin, mga minamahal, is nakaano lang po kami doon ng 1 year. Andiyan na nung malapit na po dumating po yung 1 year, syempre po kasama po sa kontrata po namin talaga na kapag nag-renew po kami is yung binabayaran po namin monthly is madadagdagan po yung mga minamahal. And kapag i-compute po namin, sa paghahatian po namin, talagang sobrang taas na po mga minamahal. Kaya dyan na nag-decide po kami na hindi na po kami magre-renew, and dyan na maghahanap na lamang po kami. Ngunit talagang napakahirap din po talagang maghanap po ng matitirhan po sa Manila na yung sakto lang po sa budget mo. Ngunit andyan na pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon Jesus dahil siya pa rin po yung nag-provide po ng aming pong matitirahan. Alam niyo po, nung nag-try na po kami, nakausapin po namin yung broker, mga minamahal, andyan na tinanong po namin maging magkano na po yung babayaran just to be sure lang po, mga minamahal. At andyan na pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon Jesus dahil hindi po sila, sila po yung nagsabi na hindi na daw po nila itataas yung babayaran po namin monthly. Andyan ko ano daw po yung binabayaran po namin previously, yun na rin po yung babayaran po namin sa mga susunod pa po na mga buwan kapag po nag-renew kami. Kaya andyan nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa pagpuprovide niya po ng po matutuluyan. Andyan nagpapasalamat din pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdikila, pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Jemima Biniti sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na glory to God, mga minamahal. At praise the Lord, hallelujah. Atin munang batiin po, mga minamahal, ang may mga kaarawan kahapon, ngayon at bukas. Atin pong binabati po ng happy birthday po ang ating beloved Elder Alvin Reyes, beloved sister Isa Corpus, and beloved sister Christine Lungos. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang ang ating dakilang Diyos ay tunay na ang kanyang biyaya at pagpapala na sila ay patuloy na ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Sander de los Santos at siya po ay sundan ng ating beloved sister Nili Ann Bautista. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsalamang. Praise the Lord, hallelujah. Doble galang po sa ating balabad, Honorable Evangelist Wilgie Estrada Almeida, ganyan po sa ating Assistant Pastor Lina Salmida, na ating inalala ang kanilang turo at aral po, mga minaman. Ganyan din po, paggalang po sa lahat po ng Almeida family, sa inyo po mga minamal na bisita, sa inyo po mga minamal na kapatiran na nanonood sa live webcast po, ganyan po dito po sa lahat po ng ating elder, ganyan po sa ating
Beloved, Kuya Boboy Nir, Ordained Preacher Kuya Boboy Nir, ganyan po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal sapagkat ako'y binigyan ng pagkakataon na naman mga minamahal na makadalo sa banal ng gawain mga minamahal, sa ganang sa akin mga minamahal. Talagang bilang tao mga minamahal, talagang wala akong magagawa mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang ng TV program noon mga minamahal. Nung ako'y mag-college mga minamahal, talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, napanood ko ang banal na gawain, ngunit ito ay aking nilipat mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandiyan sa aking paglipat ng channel mga minamahal, dinadaanan ko lang ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, isang araw, talagang ako'y sumubok mga minamahal na manood ng ating banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi ko na malayan na aking sarili mga minamahal. Ako'y napahilig na manood ng ating banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang dati may gawain pa sa radio program mga minamahal sa Dagupan. Noon mga minamahal, talagang doon din ako nakinig mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y binigyan ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ito lamang po mga minamahal ay bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Phil Estrada Almeida. Mga minamahal, ako'y nakaatin sa banal na gawain mga minamahal. Una kong dalawang mga minamahal, yun ay tinanggap ko ang bautismo mga minamahal. Ngunit gawa ng kabataan nun mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Ako'y napaiwalay din mga minamahal. Kasi nandyan ako'y mag-college mga minamahal, talagang Nandyan ang pagbibisyo mga minamahal, pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana. Hanggang sa mga minamahal, nandyan halos araw-araw mga minamahal sa aking pagpasok sa school. Ganoon ang aking ginagawa, aming ginagawa ng aking mga barkada mga minamahal. Talagang kami ipapasok sa school, kami lang sa marijuana, kami nakainom mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang kami nakakagawa ng hindi ka nais-nais mga minamahal sa aming school mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking college mga minamahal, hindi na po ako nakatapos mga minamahal. Third year lamang po sa kadahilan ng ako'y napabarkada mga minamahal na napabisyo mga minamahal. Kasi mga minamahal, ako'y naghanap na ng trabaho mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite. Doon mga minamahal, kala ko ang aking mahanap ay trabaho lang, ngunit nadagdagan na aking bisyo doon mga minamahal. Ako'y gumagamit na ng tinatawag na siya po doon mga minamahal. Alos grabe mga minamahal, ganoon ang buhay ko doon. Trabaho, bisyo, talagang ganoon mga minamahal. Halos gabi-gabi, inom ng alak. Pag nalasing na, nandyan kami kukuha ng drugs mga minamahal. Kahit napakadelikadong lugar yan ay talagang pinapasok namin, makatik lang kami ng drugs mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang hindi ko na malayan sa aking sarili sa paggamit ng drugs na yun mga minamahal. Nandyan na ako'y pumasok sa akin ng depression mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag ang kalugutang na aking nadarama mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang ako'y umuwi na rin dito sa atin mga minamahal, sa ating lugar. Akala ko ang bisyo na yun ay makakalimutan ko, maiwasan ko. Ngunit ito yung nagpatuloy mga minamahal. Itong year 2012 mga minamahal, ako'y umuwi dito. Bisyo na yan, nagpatuloy mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Kahit saan-saan kami mga minamahal, kung nagtitik ng drugs sa mga minamahal, talagang grabe. Mga minamahal, talagang grabe pag-abuso sa aking sarili mga minamahal. May trabaho, ngunit napupunta lang ang sahod ko sa bisyo na yan, pag-inom ng alak, pagdadrag sa mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang aking maalala nun mga minamahal, ito'y 2 beses na nangyari sa akin mga minamahal. Talagang hallelujah, talagang nung time na yun mga minamahal, gabi mga minamahal, talagang ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Ngunit mga minamahal, biglang naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang naalala kong banal na gawain. Binuksan ko ang YouTube mga minamahal, bagamat nung time na yun ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang hindi ko napigilan ang aking luha mga minamahal nung napanood ko ang banal na gawain mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang nagkaroon ng puso ko mga minamahal desire upang hanapin muli ang banal na gawain. Bagamat napakatagal na
panahon, mga minamahal, na ako'y nawali, mga minamahal. Kung aking isipin nun, mga minamahal, ako'y makakilala sa mahal na Panginoong, mga minamahal, year 2000, mga minamahal, ako'y napahiwalay, mga minamahal, hanggang sa ako'y hallelujah, nakabalik, mga minamahal, na manumbalik sa ating mahal na Panginoon. Itong 2016 lamang, mga minamahal. Ito, mga minamahal, hallelujah, nung time na, mga minamahal, naalala ko ang mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang hinanap ko muli ang banal na gawain, mga minamahal, ang ginawa ko, mga minamahal, talagang tinignan ko doon muna sa may lugban, mga minamahal, ngunit hindi ko nasumpungan ang banal na gawain, mga minamahal, talagang nandiyan ang aking kalungkutan, hanggang sa ginawa ko, mga minamahal, ako'y dumiretso po ako hanggang dito, mga minamahal. Yun, mga minamahal, nakita ko ang logo ng ating banal na gawain, mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa na umuwi. Sabi ko talagang nung balik ulit ako, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang ako'y dumalo na, mga minamahal, sa bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, sapagkat sagalang sa akin lamang, yan ay hindi ko magagawa, mga minamahal, kundi may nanalangin para sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, talagang una kong dalo, mga minamahal, ulit, mga minamahal, talagang galak na galak ang aking puso, mga minamahal, pagdating ko lang dyan sa Maygit. Ako'y tuwang-tuwa, hindi ko mapaliwanag ang aking nararamdaman, bagamat nung time na yon, dala-dala ko pa ang pagbibisyo, mga minamahal, pagdadrugs, pag-inom ng alak, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko na lang, mga minamahal, talagang dumalo, mga minamahal, 3 times a week, mga minamahal noon. Hindi ko na malayan, mga minamahal, ang pag-inom ko ng alak, paninigarilyo, paggamit ng drugs, mga minamahal, yun ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Harapan, mga minamahal, talagang binago ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan din ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat hindi man ako karapat dapat na gamitin, mga minamahal, sapagkat ako'y madalas nagkakamali, nagkakasala, mga minamahal. Talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa bunga lamang ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, ako'y ginagamit na rin, mga minamahal, na isang mga awit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang na napakabuti. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay nga na sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi, kaya't ang sinuman ang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ay magpatuloy na po, nadako na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nile Ann Bautista. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus Praise the lamang. Ating pong inaalala ang bawat turo at aral na ating ginagalang na Pastor Will D. E. Almeida. Ganon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, into their beloved children, sa atin din po mga minamahal na manggagawa na pinangisiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak, Ate Vine, sa inyo din po, mga minamahal, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayong lahat, mga minamahal, na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Nagpupuri na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ang mahal na Panginoon sa araw na to, na bagamat hindi man po ako karapat dapat, mga minamahal, patuloy pong kinakahabagan ng mahal na Panginoon at karapat dapat lamang pong papasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po, mga minamahal, talagang ma-share ko lamang po sa inyo for almost 3 weeks po, mga minamahal, na nag-suffer po ako sa acid reflux po, mga minamahal. And andyan po, mga minamahal, na bawat araw at gabi, mga minamahal, talagang tuwing tumataas po yung acid sa katawan ko po, mga minamahal, talagang nagkakaroon po ako ng heartburn na nagkakos po yan, mga minamahal, na hindi po ako makahinga. Andyan po, mga minamahal, na parang may pressure po dito sa chest ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, dumating po yung time na
sa bawat gabi at araw, mga minamahal, na ganun po yung nararamdaman ko bilang isang tao, mga minamahal. Talaga makakaramdam ka ng takot at pangamba dahil yung sa tuwing hindi po ako nakakahinga, mga minamahal, iisipin ko po, mga minamahal, na parang iba na yon, mga minamahal, dahil grabe pong panghihina po ng buo ko pong katawan. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po ng nurse na nakausap ko po, mga minamahal, dahil sinabi ko po sa kanya lahat po ng nararamdaman ko. Ang sabi niya sa akin, pumunta na daw po ako sa ER, mga minamahal. Ngunit hindi po ako pumunta dyan, mga minamahal, kundi tumalo lang po ako sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Nariyan din po, mga minamahal, na never po ako nag-take ng gamot. Andyan po, mga minamahal, na nariyan po, mga minamahal, na sa tuwing gabi po talagang for almost 3 weeks po na ganun po yung nararamdaman ko po, mga minamahal. Talagang nagkaroon po ako ng anxiety. Andyan po, mga minamahal, na kung ano po yung nararamdaman ko sa katawan ko, ino-overthink ko po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang dumating po sa time na Friday overnight po noon, mga minamahal, hindi ko po makakalimutan dahil habang umaawit po ang mga beloved youth choir that time, mga minamahal, hindi ko po kayang sabayan yung isang awitin, mga minamahal, dahil sobrang hinihingal po ako. Alam niyo po, mga minamahal, wala po akong ibang ginagawa sa tuwing hindi po ako makahinga, mga minamahal. Talagang binabasa ko lamang po yung Bible ko po, and andyan po, mga minamahal, para maging genuine po yung pananampalataya ko sa mahal na Panginoon. Nanonood po ako ng preachings ng ating beloved pastor. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa unat dalangin ating beloved pastor Valdez Estrada Almada, talagang hanggang sa mga oras na to, walang gamot. Hindi po ako pumunta sa ER, sa banal na gawain lamang po ng mahal na Panginoon. Nariyan po yung kalakasan, kagalingan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil andyan nga po yung giyera na nangyayari po dyan sa Iran, tapos sa Israel and US, mga minamahal, naiipit po yung mga bansang nasa Middle East, mga minamahal. Ardiyan po yung bansa na kinakaroonan ng aking beloved Papa. Alam niyo po, mga minamahal, sa bawat araw at gabi, mga minamahal, na nag-a-alarm yung cellphone nila dahil maaaring may tumapong missile or yung drone, mga minamahal. Naririnig po yan ng aking beloved Father. Ngunit hindi po kami natatakot dahil alam namin na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, mga Amen. minamahal, Praise the Lord. nag-iingat at bawat araw at gabing yan, mga minamahal, na naririnig ng aking beloved Papa yan, mga minamahal. Nagre-rebuke lamang po sila. Andyan po na sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Nariyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa kanila. Kaya lubos-lubos ka po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nariyan po, mga minamahal, yung aking beloved kapatid, talagang nag-aaral po siya dyan sa Dagupan po, mga minamahal. Isang araw po, mga minamahal, talagang saktong tatawid na po siya sa kalsada, mga minamahal. And nung time na yan, mga minamahal, talagang may kasabayan po siya. Alam niyo po, mga minamahal, nung saktong ihahakbang na po niya yung kanyang paa, parang may boses na bumulong sa kanya, mga minamahal, na wag niyang ituloy, wag siyang tumuloy na tumawid, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, segundo lamang yung kasama niya pong tumawid, mga minamahal, talagang pinangga po yan na napakabilis na tricycle. Nariyan po yung galos at fracture na natamo nung kasama niya. Kung wala ang mahal na Panginoon nag-iingat sa kanya, mga minamahal, baka isa po siya doon, mga minamahal. Ngunit nariyan po ang mahal na Panginoon nag-iingat po sa kanya. Kay lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal po sa lahat. Mahal na Panginoon, sa lahat po ng pagpapalang pinagkakaloob niya po sa amin. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord!
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Nilian Bautista sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay na sa ating buhay. Anuman ang ating pinagdaraanan, mga minamahal, tayo lamang ay magtiwala sa ating dakilang Diyos dahil God is in control. Ang ating dakilang Diyos, ang ating dakilang manggagamot sa lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan dahil ang Diyos ang nangako sa atin na siya ang magbibigay, siya ang magdadala lahat ng kagalingan sa ating mga karamdaman. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah.
have tested him throughout the course of time. So many still reach out to him with broken hearts and minds, and every one of them will say, with no exemption, that they find that Jesus never fails. Even in the days of gone, he brought his people food, and then he came and showed his love and died for me and you, and he rose again to prove that every story has been true, that Jesus never fails. Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Sometimes the world brings trouble I find so hard to bear. I know I wouldn't make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in despair, that Jesus never fails. What can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. He's also gonna try on the weakest end of your life. I'll be the first to testify that Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. Sometimes the world brings trouble I find so hard to bear. Hallelujah. I know I wouldn't make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in despair, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's all so cold and dry. On the weakest end of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. I know Jesus
Jesus never fails. I know Jesus never fails. Hallelujah. God bless you, choir. Maraming salamat sa ating napakabait na mahal na Panginoon. Insanan pa, hallelujah. Kailanman talagang kapag tayo po'y magiging right sa paningin ng ating Diyos na buhay, kailanman hindi tayo tinatalikuran ng ating mahal na Panginoon at tayo po ay pinagdadama ng kanyang napakatamis na presensya. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you po, mga minamahal. At tayo po'y magpatuloy. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagaan ng pagbibigay. At bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, paglalahati, pagsamba, ay ating muling ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give double honor and respect. We always remember and cherish the blessed memories and teachings and preachings of our dearly beloved pastor, evangelist Wildis Rada Almeida, and our dearly beloved assistant pastor Lina Comol Almeida, at ganun din sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, at yung pong beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Siyempre po sa ating minamahal mga kapatiran, ating kapiling sa ating midweek service dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Mukhang simplang maminamahal. Yung palakpak na sabay-sabay para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you po. At ang sabi mo na mahal ng ikalawang Samuel, kabanatang 2, o 1 Samuel rather. Unang Samuel, kabanatang 2, talatang 7. Ang sabi rito, ang Panginooy nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Sa biglang tingin, parang wala lang. Lahat pagsabing amen. Basahin natin uli para magkaroon ng sins. The Lord make it poor and make it rich. He bring it low and lift it up. Maraming mga Kristiyanong yumayaman, pinagpala, tulad ng ilan na nagiging sanhi yung kayamanan na yan na sila'y nangawala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dahil buong akala nila, yung pagpapala na kanilang tinatamasa ay galing sa kanilang galing at sa kanilang nagagawa at sa kanilang pagninegosyo, paghanap buhay, pagtatrabaho. Iniisip nila na magaling sila. Alam niyo, mga minamahal, ang Diyos ay kailanman hindi natin lagpasan sa kagalingan. Kailanman hindi natin ang Diyos madadaya. Dati-rati, nagtatago ka sa ilalim ng misa dahil ikaw ay hinahabol ng mga Bombay para mabayaran mo lang yung utang mo. Naligtas ka dahil mayroong nagpapaalala sa iyo, katulong mo, kasambahay mo, para ikaw ay dalhin sa katotohanan. Lagi mong naririnig na lahat ng nagtatapat, nagbibigay ng ikaputhandog pinagpala na mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, ito. Dumating ang panahon, nagulat ka. Para bagang dinaya mo na lang sarili mo. Para lang masabi na may proof ka na ikaw ay patuloy na pinagpala. Lagi kang nagsasabi, polybok kami, pinagpala kaming lubos. Pero
Sa totoo lang, pabagsak na tayo. Tulad ng ating kapatid na sa Metro Manila, nagulat siya, bakit pinagkatiwalaan siya ng Amerikano, ng mayaman na asawa ng Amerikano, para pangasiwaan ang napakalaking panguhuli ng mga tuna at siya ay inangat. Nakabili siya ng mga ari-arian, bahay, lupa, sasakyan. At itong taong ito, mga minamahal, bago pinagpala, ito'y punong-puno ng karamdaman. Ito'y may psoriasis mula ulo hanggang talampakan. Abay, nung pinagaling, may bonus pa. Pinagkatiwalaan nga ng Amerikano. Pinagyaman, pinagpala. Abay, nung mayaman na, pinagpala na. Siyempre, may bahay na, may sasakyan na, ayos ang pamilya. Pagkagawain, hindi na dumadalo. Nanonood na lang ng live webcast. Ito, dati-rati, hahabol sa mga sasakyan ng pastoral doon sa Lubanitsis para makasakay lang, makarating sa Amoranto. Sa madaling salita, itong kapatid natin na to, binawi yung kayamanan na ipinagkatiwala. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sa madaling salita, para maintindihan natin. Bumalik ang psoriasis, hiniwalayan ng asawa, nawala ang kabuhayan, dahil nakalimutan niya na yung nagpala sa kanya ay tinisting lamang siya kung pagkatiwalaan ba siya ng mga pagpapala na kanyang tinatanggap. Ating binasa kanina, ang Diyos ay nagpapayaman, ang Diyos ay nagpapadukha. Bakit? Mayaman na siya naging dukha. Dahil nung siya po ay nanonood na lang live program, siya ay hindi na dumadalo, hindi na nakapagbibigay ng kanyang tithes and offerings. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So yung dati-rati na pangako niya, mahal na Panginoon, 30% para sa iyong gawain. Bawat 1 milyon, takbo agad siya sa mahal na pastor, binibigay 300,000. Bawat uwi, galing sa Buanga, o galing lugar ni Manny Pacquiao, Jensen. Pagdating dito, bisan hindi pa, sa Jensen pa lang, automatic, pinapadala sa ating beloved pastor, beloved mama din. Sa bangko, pinapala. Nagulat kami, bigla na lang lulugo-lugo siya. Kilala ninyo yan. Dahil minsanan pang andun, dumalo sa tayog. At lulugo-lugo na lang, balik na naman yung psoriasis. Ang ibig sabihin, totoo ang sinabi ng Biblia. Ang Diyos ay nagpapayaman kung ikay magiging masunurin. Pero ang Diyos din naman ay magpapadukha sa iyo kung hindi mo gagawin at susundin ang kanyang pinag-uutos. Sabi ng Juan 14:15, kung ako yung iniibig, tuparin mo ang aking pinag-uutos. Iniibig ha? Sabi natin, Lord, mahal na Panginoon, iniibig kita. Paano mo patunayan ang iyong pag-ibig? Sa pamamagitan ng pagbibigay ng ikaputandog mo, sa pananalapi na iyong hawak, dahil sabi po ng 2 Corinthians chapter 8, verse 8, to prove the sincerity of your love, give your tithes and offering. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sinabi po ng Malakay chapter 3, verse 8? Ang tawag sa mga hindi nagbibigay ng ikaputandog, ano? Hindi po ako magsabi na, ang Biblia nagsabi, magnanakaw. Ang sabi diyan, will a man rob God? Yes, you have robbed me. Wherein you have robbed me? In giving your tithes and offerings. Hindi mo binibigay yung ikaputhandog mo. Kaya yun, naghirap ka.
Mayaman ka na, naghirap ka pa. Nung ikay sumunod pa sa kalooban naman ng Panginoon, nagbigay ka ng ikabot handog, pinagyaman ka. Pero nung ikay yumaman, nakalimutan mo iyong pangako, nakalimutan mo iyong pagbibigay ng ikabot handog, bumalik ka sa pagiging duka, mas matindi pa. Pati karamdaman, bumalik pa. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya totoo ang salita ng Diyos. To prove the sincerity of your love, give your tithes and offering. Kasi ang sinabi ng Biblia, ye are cursed with the curse, we have robbed me, wherein ye have robbed me, in giving your tithes and offerings. Tithes and offerings. Nagbibigay ka nga, ikapulang. Nagbibigay ka nga, handog lang. Asan yung pagtupad mo? Magkatambal palagi yan. Mag-asawa yan. Hindi pwede maghiwalay. Amen? Amen? Lubid. Kita mo yung lubid? Hindi mo tawag na lubid kung isa lang yan. Pero pag dalawa na nakabaluktot, tatlo na yan, lubid na yan. Kapag ikinagbibigay na, ikapulang, hindi ka lubid. Pag sinabi mong handog na, ikaputandog, lubid na. Kasi dalawa na, tatlo. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, mga minamahal, narinig mo ang paliwanag na ito. Ang sabi ng Biblia, Hebrew chapter 4 verse 1 and 2. Basahin po natin para hindi po haka-haka. Baka sabihin niyo, hindi na kasi makapagbasa si Kuya, kaya minimorize na lang. Amen? Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Sabi rito, Hebrew chapter 4 verse 1 and 2, mga takot nga tayo, yamang may iniwang pangako ng pagpasok sa kaniyang kapahingahan, baka sakaling anuman sa inyo, sinuman sa inyo ay maging tulad sa di nakakaabot niyaon. Ibig sabihin, lahat pinangaralan. Baka daw may hindi makakaabot. Umaasa na siya'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan, hindi nagbibigay ng kaputandog. Nung mag-rapture, iwan siya. Sabihin niya, sabi ni Kuya, para rapture ako. Sabi ng ating mga ngaral, mga beloved elders, para rapture ako. Bakit naiwan ako? Hindi ka kasi nagbibigay ng ikaputandog mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mga mabuting salita. Siya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napapakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nakakaririnig. Naririnig mo, wala kang pananampalataya dahil iniisip mo, lagi kang lugi, lagi kang nagbibigay, lagi kang nakukuhaan. Iniisip mo lang yan. Kapag ang Diyos ang nangako, kapag ang Diyos ang nagutos, hindi siya tao na hindi na tinutupad. Ang tao, puro pangako. Lahat, pangakuan ka. O, bibigyan kita ng ganito. Bibigyan kita. Puro pangako. Pero ang Diyos hindi ganon. Ang Diyos kapag nangako, nang sabi kapag ibibigay mo, ibibigay ko, ibibigay natin ating kaputandog. Sabi niya, maminamahal, sasawayin ko ang mga mananakmal. Anong mga mananakmal ngayon? Pagmahal ng krudo. Amen. Mahal ng bigas. Ano pa? Lahat. Nagkaroon ng domino effect. Lahat nagmahalan. Paano makasaway ang mahal na Panginoon sa atin? Naalala ninyo yung pandemic? Kung kailan nagkaroon ng pandemic, saka ang mga kapatiran nagkaroon ng house unlocked. Saka sa ang mga kapatir nagkaroon ng sasakyan. Saka ang mga kapatir nakabili ng mga ari-arian. Tanungin mo sila, bakit nakabili sila? Ang sikreto nila, nagtapat sila, nagbigay sila, nakalay ka sa pupahagi tando. Tingnan mo, yung nagsisikap, yung laging reklamo. Bigay na ako ng bigay, malapasro lang pinagyaman. Brother Boboy lang pinagyaman natin, tiyang mga sasakyan, ang gagara, ang gaganda.
Ang sabi ng Biblia, bakit ka nakikialam sa iba? Bakit tayo nakikialam sa mga manggagawa, sa ating mahal na pastor? Bakit ang mahal na pastor ba ang magbibigay sa atin ng ating ating buhay na walang hanggan, ating kaligtasan? Di ba ang mahal na Panginoon? Bakit yung ibinibigay mong ikaputandog na tinatanggap ng mga manggagawa, tinatanggap ng mahal na pastor, ng ating mga beloved children ngayon? Bakit? Iyo ba yan? Atin ba yan? Hindi po. Ang sabi ng Biblia, Leviticus 27:30, ang ikaputhandog pag-aari ng mahal na Panginoon, hindi atin. Ang sabi diyan, nagkamali pala ako ng interpretasyon. Kanina ko pa kinukwenta-kwenta. Ang 1/5 pala, 1/5 po sa out of 100, ang 1/5 pala is 20%. Kaya pala maminamahal, makita natin, ang hinihingi lang ng mahal na Panginoon, ikapo. Sinabi ng propeta ng Diyos, ating tumbasan, kaya naging 20%. Dahil sa mga hindi nagbibigay ng ikaputandog na nakalimutan, magdagdag daw ng 1/5 of the total tithes and offering na hindi na binigay, na nakalimutan niya. Pagbigay ka raw ng 1/5. Ang 1/5 sa 100 is 20%. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, dinobli pala. Ang hiningi na, 10% lang. Pero pag hindi mo ibibigay, ikaw ay nangungutang, iyong sinadya na hindi ibigay, magdagdag ka daw ng 20%. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po ako maminamahal eksperto sa, hindi ako theologian dito sa mga ini-interpret ko. Pero sa aking pagkaunawa bilang mathematician, ako'y naniniwala na kaya ginawa ng mahal na Panginoon na magbigay ka ng 20% para ikaw at ako ay matututo. Na hindi mo talaga utangin, hindi mo talaga pakialaman. Dahil nakasalalay dito, langit at buhay na walang hanggan, kaligtasan mo. May 3 proof lagi akong binabanggit. Si Sakeo, yung Pariseo, amen, amen, 3 yan, at saka si Juan, 3rd John. Ang sabi ni 3rd John, Beloved, I wish above all things that thou pray, may prosper, and be near even as thy soul prospereth. May katiyakan ang iyong kaligtasan kapag ikaw tapat na bibigay di ka sa buong bagay tandog. Pangalawa, si Sakeo. Sabi ni Sakeo, mahal na Panginoon, wala namang nangaral doon ang ikaputandog, hindi kagaya sa atin na pinangaralan. Sabi ni Sakeo, kalahati na aking kayamanan ibigay ko sa mga duka. At dahil ako'y maniningil ng buwis, anong sinabi niya? 4 na beses babayaran ko kung marahil sinisingil ko ng sobra-sobra yung aking mga constituent na sinisingil. Dahil maniningil ng buwis. Pangatlo, ang Pariseo. Sabi ng Pariseo, mahal na Panginoon, sa isang linggo nag-ayuno ko 2 beses. Nagbibigay ako ng ikapo. Anong ikapo? 10%. Sabi ng mahal na Panginoon, hindi dininig ang panalangin ng Pariseo. Ibig sabihin, hindi dininig, wala siyang langit, wala siyang buhay na walang hanggan. Pero yung Pariseo nandun sa malayo, sabi ng Biblia, hindi na halos idilat ang mga mata, nakasubsub doon sa floor. Dahil itong maniningil ng buwis, maaaring ang tinutukoy ay si Sakeo. Ang sabi ni Sakeo, hindi ako karapat-dapat. Pero nung tumingin ang mahal na Panginoon doon sa Sikamoro, nandoon si Sakeo sa taas, sabi ng mahal na Panginoon, Sakeo, bumaba ka dahil dadalaw ako sa bahay mo. Pagdaka maminamahal, bumaba si Sakeo, hindi naman nagulat siya, curious lang siya para makita ang mahal na Panginoon. Pagkatapos, pumunta si Sakeo sa kanyang bahay, tapos hinandaan ang mahal na Panginoon, nagulat sila dahil si Sakeo nag-response. That is about giving our tithes and offering. Wala tayong ibang tinatarget dito dahil ang ating target, langit at buhay na walang hanggan. Kung hindi maunawaan ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikaputandog. Alam na ninyo kung anong ibig sabihin at ilan ang kukunin natin sa bawat ating kinikita. Narito po, ating beloved Brother Saldi de Guzman, upang ipagpipri na po yung ating pagkakalob.
naway maunawaan ninyo. Magtanong kayo sa akin kung mayroon kayong katanungan about this giving your tithes and offering upang tayo makatiyak sa langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin.
po tayong lubos natin mahal na Panginoon. Sa ating pong mga beloved live webcast viewers, kung ibig ninyong magbigay, kayo hinihipo ng mahal na Panginoon, lahat na ating mga station sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na mayroon kayong malapit kayo, dumalo na kayo at dalhin ninyo yung ikasapong bahagi tandog doon. Dahil alam namin, diyan magsimula ang mga pagpapalang inyong inasam-asam. Tayo po lahat tayo tumayo. Tayo po lahat tayo tumayo. Narito na po tayo sa huling yugto na ating banal na gawain, ang pagiginig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan dahil natin pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved preacher, Joben Perez. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo natin dumalain mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanal sa iyong pangalan, aming pinagamamalapin ng maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin hanggang sa mga oras nito at buhay na nagmumula sa iyo. At sa pagkakataon, binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at tumalapay ang bawa po lahat sa pandalangin na aming ginagalang minabanibang-lista Well Estrada, Almeida. Ang po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran. Sa mo kami supo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mong bawat sa amin, Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagpapagkasala kundi puso nagsisisi sa oras nito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita. Sa oras tumanap, Panginoon, sa iyong pagkara salita, lang isa mo salita, patibang lingkod sa ganang akin, wala po kong magagawa, basahan lamang, alikabok lang masarapan. Ngunit gamitin mo dali ang pagpapalang espiritual, sabi mo mamala kapag sa dako ito. Pagpalami kami lahat sama-sama naming sinasamay, lahat ng demonyong hadlang gawa ng kaaway, ay kami to cast out, and the mighty name of Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. To God be the glory. Tayo po dadako mga minamahal sa ating pagkakasalita ng Diyos. Gawin pa po lahat sa paitulatan ng ating pong beloved preacher. Ang ibabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin malapay ng Wednesday service po natin, midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida. Sa ating pong, ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders, nakasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat na nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kunin natin mga Biblia, ating kwaderno, ating itala, yung ating pag-aaralan banal na salita ng Diyos. Dito sa aklat ng Mateo, Kylie, aklat ng Mateo, Kabanata 22, talatay 32 hanggang 34. English, Tagalog muna, and then mamaya English na lang. Ipopost na lang. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 22, talatay 32 hanggang 34, ganito po ang pagkasabi. Ako ang Diyos ni Abraham at ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob. Ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi Diyos ng mga buhay. At nang marinig ito ng karamihan, ay nangagtaka sa kanyang aral. Datapwat nang marinig ng mga Parisiyo, na kanyang napatahimik ang mga Sadusiyo, ay nangagkatipon sila. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating po muna pamagatan ng ating pag-aaralan, biblical teachings about His departed prophets. Man of God, amen? Or apostles. So, ito last Sunday, napag-aralan po natin mga minamahal, ang talagang mayroong mga bagay na kung saan mga minamahal na tao na di makapaniwala na sa mga patay, kumbaga dito mga minamahal ay lalo sa mga man of God or saints of God, ay talagang sila po mga minamahal ay buhay sa mata ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung titignan nyo doon sa ating talatang nabasa, I am the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. Lahat yan, mga patay na yan sa totoo lang sa mundong ito. Lahat magsabing amen. Everybody shout amen.
Pero sabi diyan, God is not the God of the dead, but the God of the living. So ibig sabihin, mga minamahal, kung ang Diyos o ang mga taong itong binanggit dito ay talagang patay, mga minamahal, sa tingin ng mga Panginoon, ay talagang hindi na ipopost itong mga talatang ito. In fact, kung titignan natin ang talata, mga minamahal, na ating mababasa, ang mga totoong anak ng Diyos, never sila sinabing, ay, sila namatay. Ang tawag sa kanila, natutulog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tesalonica, kindly, basahin natin ito. Unang Tesalonica, ang kabanatay 4, talatay 13 hanggang 14. Amen. Dito po sa aklat po ng unang Tesalonica, kabanatay 4, talata po ay 13 hanggang 14. Ngunit hindi namin ibig na kayo di makaalam, mga kapatid, tungkol sa nangatutulog, upang kayo huwag mga lumbay na gaya ng mga iba na walang pag-asa. Sapagkat kung tayo'y nagsisisampalatayang si Jesus ay namatay at nabuhay na maguli, ay gayon din naman ang nangatutulog kay Jesus ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Yung mga anak, kapatid natin na mga naglingkod sa Diyos at talagang they really followed religiously yung banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sasabihin ng Diyos isang araw, sabi nga, wala makover wala may tago Sasabihin ng Diyos isang araw, welcome, my precious child, to the place prepared for you even from the very foundation of the world. Amen? Halika, pasok ka. Sasabihin niya, dahil alam niya mo, minamahal, na ito'y ginawa natin ng buong puso ang pagtupad sa kalooban ng ating malapit. Pero sabi niya, mga minamahal, walang binanggit niya, mga minamahal, na sila'y nakamatay, kundi sila'y nangatutulog. Bakit? Ang tulog hindi po patay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, Amen. At yan po, mga minamahal, ang katotohanan. Bakit? Lahat, kaya sinabi diyan, the God that we serve is not the God of the dead, but He is the God of the living. Amen. Pero ang masama, kung sitignan natin yung unang talata, sabi diyan, but when the Pharisee had heard that he had put the Sadducees to the silence and they were gathered together, meron talagang mga taong ayaw paniwalaan yan. Amen? Kaya nga, noong nakaraan na pag-aralan natin, may mga nagtatanong, bakit kaya ang Jesus Miracle Crusade? Na nandiyan mga minamahal na talagang pag sila ay, lalo kapag sila po ay nananalangin, ay nilalagyan pa ng pangunang panalangin. Amen. Bakit nilalagyan pa nila? Pinalitan na nga natin earth prayers, ubungan ng pananalangin para lang sa kapakanan nila at hindi sila masyadong maligalig sa bagay na ito. Ngunit ito po isang bagay ng mga minamahal na para lang masigurado natin na hindi sila maligalig at malito dito. Sige, earth prayers na lang. But is there something wrong pag binanggit mo ang unang panalangin, mga minamahal? Ito yung mga taong nagsasabi nito, mga minamahal, nagko-question. Ito yung mga taong dating makita lamang ang mahal na pastor sa mga krusada ay grabing pag-iyak at blessed na blessed. Sila yung mga dating mga minamahal na nung kanila pong sinunod ang pangangaral ng mga pastor at nanalangin sila noon, mga minamahal, na sa panalangin ng mga pastor ay pagalingin mo ang aking anak, pinagagaling, mga minamahal. Sila yun. Pero ngayon, unti-unting nagtatanong, bakit kailangan palang banggitin? Ipatay na. Take note, huwag niyong kalilimutan ang ating unang talata. Ang mga departed prophets of God, mga minamahal, ay hindi po sila mga patay, kundi sila nangatutulog, buhay na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sila yung mga tao, mga minamahal, na ngayon nung pumanaw na ang mahal na pastor dito sa lupa, nag-iba na. Pagsasabihin mo sa panalangin, ang pangunang panalangin ng mahal na pastor, adultery na. Take note, gusto kong linawin, never natin sinabi na kapag tayo manalangin tayo sa mahal na pastor. Never. Amen? Kapag sinabi natin manalangin tayo sa mahal na pastor, that is adultery. Pero pag
sinabi mo sa pangungunang panalangin ng mahal na pastor. There's nothing wrong. Walang pagbabago yan. Nung ikaw ay una nakakilala, sinasabi mo sa panalangin ng mahal na pastor, pero bakit pinagaling ang cancer mo? Bakit nalutas ang problema mo? Ikaw mababaliw, bakit naging matino ka? Dati-dati ugali mo napaka-black sheep sa pamilya. Bakit ikaw ay pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon? Dahil walang mali sa pagsabi sa pangunang panalangin ng mahal na pastor. Amen? Ang pinanalangin na natin ay hindi mahal na pastor, kundi ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Nagbigay ng kanyang propeta, nagbigay ng kanyang pastor upang pangalagaan tayo. Amen? Sabi nga, kung kinakailangan 3 months fasting, diretso 100 days, sige, hindi tumitigil. Bakit? Para ikaw ay pagpalain. Amen? Tapos ngayon, nung ikaw na ay pinagpala na, sasabihin mo, ay adultery yan! Kasi binabanggit mo sa pangunang panalangin ng mahal na pastor. Nasaan ang adultery doon? Ang adultery, pag sasabihin mong manalangin ka sa pastor. Pero pag sinabi mong sa pangunang panalangin ng mahal na pastor, there is nothing wrong with that. Bakit? Buhay pa rin ang mahal na pastor sa oras ito. Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat kung titignan natin mga minamahal, matagal natin ginagamit ang pananalangin na yan. The continuous intercession. Amen? Kung mali yan, bakit madami pa rin ang gumagaling at tinutugon ng kanilang panalangin? Oh. Amen? Kung mali yan. Kung mali yan, mga minamahal, bakit kapag tayo nagpupuri, damang-dama pa rin natin ang banal na presensya ng Diyos? Bakit abutin natin ng 40 years? Bakit abutin natin mga minamahal yung mga pagpapalang mayroon pa rin tayo ngayon kung mali yung ginagawa natin na yan na hindi natin pinipigil? Sa mga taong o Kristiyanong nakadalo noong tayo ng mga pastor ay nakaburol, mga minamahal. Ha? Kung kayo lang sana'y dumalo at nakipagburol doon, maririnig nyo ang pangangaral patungkol sa bagay nito. Yung mga nag-question, baka hindi sila dumalo. Amen! Napakagandang pangangaral. Bakit kailangan patuloy pa rin ang pananalangin na sa pangunang panalangin ng mahal na pastor? Bakit mga minamahal? Amen? Dahil ang mahal na pastor, siya pa rin po'y nagiging pastor at propeta hanggang sa mga oras na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang pagiging man of God, apostle, prophet, ay hindi natatapos pag siya ay pumanaw sa mundong ito. Amen? Amen? Their prayers are continuously heard. Ang kanilang panalangin ay patuloy pa rin pinapakinggan. Basahin natin, Genesis chapter 4, verse 8 up to 12. Dito po sa aklat po ng Genesis, Kabanata 4, talatay 8 hanggang 12. At yaoy sinabi ni Cain sa kanyang kapatid na kay Abel. At nangyari, nang sila'y nasa parang ay nagtindig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid, at siya'y kanyang pinatay. At sinabi ng Panginoon kay Cain, saan naroon si Abel na iyong kapatid? At sinabi niya, aywan ko, ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid? At sinabi niya, anong iyong ginawa? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. At ngayoy sinumpa ka sa lupa na siyang nagbuka ng bibig na tumanggap sa iyong kamay ng dugo ng iyong kapatid. Pagbubukid mo ng lupa ay di na ibibigay mula ngayon sa iyo ang kanyang lakas. Ikaw ay magiging palaboy at hampas lupa sa lupa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Isang araw, nagkaroon ng away ang magkapatid, Cain at Abel. Amen? Ang ginawa ni Cain dahil sa kanyang inggit, mga minamahal, kanyang pinaslang ang kanyang kapatid na si Abel. Nung mamatay, si Abel, wala na magsalita, wala na magpunta na korte, patay na, inilibing na. Amen? Pero anong sabi mga minamahal sa verse 10? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. Palagpagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. The prayers of the righteous continuously heard. Amen. Hindi po natatapos ang pagiging propeta o man of God nang mapinili ng ating mahal na Panginoon. Amen.
Subukan mong alipustahin yan, mga minamahal. Mararamdaman mo ang tinig niya ay aabot sa mahal na Panginoon. Amen? Ikaw na kapatid na nagtatanong, anong nangyari sa iyo? Di ba nung ganyan panalangin mo, di ba? Pinagpala ka. Pero bakit ngayon nagtatanong ka? Amen? Ang ginagusto mo pa, ang lahat tawagin ang maniwala sa iyo. Ikaw ba naging propeta ng Diyos? Huwag mong angkinin ang bagay na hindi sa iyo. Manampalataya ka, manumbalik ka upang ikaw ay muling tanggapin ang mahal na Panginoon, mapagnawa sa iyo mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, sinabi ng mga apostol, these are man of God. Amen? Sabi niya mga minamahal, ating basahin, Philippians chapter 2, verse 12, italon sa 15. Kylie, malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Ang bilis ng Miyerkules. Praise the Lord. Pilipos, ang kabanatay 2, talatay 12, italon sa 15. Dito po sa aklat po ng Pilipos, kabanatay 2, talata ay 12, italon sa 15. 12, italon sa 15. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayon ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig, upang kayo maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dugis sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpag yan mga minamahal. Amen? Sa mga pinagpala ng Diyos nung buhay pa ang mga pastor sa mundong ito, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, habang ako'y nandiyan, sige, mainit kayo. Pero dublihin nyo ang inyong kainitan kapag ako'y nawala na. Amen? Amen! O nasaan na yung padubling kainitan nung wala na mga pastor dito sa mundong ito? Bakit kayo nagku-question ka na? Bakit kayo you have to convince other people and do something para mag-worry ang kanilang pananampalataya? Ano nangyari sa atin mga minamahal? Pinagpala tayo ng Diyos, hindi para tayo ay sumira ng pananampalataya ng iba. Pinagpala tayo ng Diyos. Sabi niya, dapat nananatili at tuloy-tuloy ang pagkainitan mo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung anong itinuro ng mahal na pastor, tuloy-tuloy mong gagawin yan. Bakit? Dahil dyan, kaya tayo nagkita-kita hanggang ngayon, pinagpapala pa rin ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Second, man of God, the miracles that they do is still existing even after their life in this world. Tuloy-tuloy pa rin po mga minamahal ang kanilang mga himala. Bagamat sila po'y nawala na sa mundong ito, tuloy-tuloy pa rin yan. It is still in action. Paano yan? Amen. Lahat po muna ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Totoo yan. Makinig mabuti. 2 Kings, ikalawang hari, ang kabanata ay 13, talatay 20 hanggang 23. Kylie. Ganito po ang pagkasabi. At namatay si Eliseo at kanilang inilibing siya. Ang mga pulutungan ng mga Moabita ay nagsilusob sa lupain sa pagdating ng taon. At nangyari, samantalang kanilang inililibing ang isang lalaki, na narito kanilang natanaw ang isang pulutong at kanilang inihagis ang lalaki sa libingan ni Eliseo, at pagkasagi ng tao ng mga buto ni Eliseo, siya ay nabuhay uli. Amen. At tumayo sa kanyang mga paa. At pinaghati ni Hazael na hari sa Syria ang Israel sa lahat ng kaarawan ni Huakas. Ngunit ang Panginoon naawa sa kanila at nahabag sa kanila, at kanyang pinakundangan sila dahil sa kanyang tipan kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob, at hindi nilipol sila o pinalayas man sila sa kanyang harapan hanggang noon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Si Elisha patay na. Amen. Propeta ng Diyos. Amen. Patay na. Inilibing. Amen. Eto na. Dinalibing na. Biglang may ililibing silang isang lalaki. Yan na, nandyan na yung mga kalaban. Ang ginawa nila mga minamahal para hindi makita.
tinapon nila. Nataon na yung pinagtapunan nila ay doon yung libingan ng propeta ng Diyos. Itong himala, patay na ha? Patay na. Noong dumaiti yung katawan ng patay na tao sa mga buto ni Eliseo, mga minamahal, yung tao binuhay muli ng mahal na Panginoon. Sino magsasabing wala ng power ang himala sa panalangin ng mahal na pastor? Kung paano binuhay ang patay, kung paano binago ang masamang tao, kung paano mga minamahal na ginanap yung ating pong pagbibigay na kasampo, yung mga turo na yung mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin ang himala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung mga alaala na mga turo ng mahal na pastor, these are the bones left by the man of God. Yung alaala, turo, ito yung mga kalyo sa tuhod ng man of God. Kita nyo? Sabi niya, tingnan yung tuhod ko, puro kalyo. Bakit? Sa pananalangin nakaluhod parati para ikaw at ako'y pagpalain ng mahal na Panginoon. Amen! Ito yung mga lamig sa katawan na naramdaman ng man of God nung umakyat siya sa talipaw upang ipakita na ang Diyos ay totoo. Amen? Itong buto na ito yung mga pasakit na naramdaman niya habang inaalimura siya ng bumundo nung umakyat siya sa talipaw para iligtas ang sipadan hostages. Pinagtatawanan siya, pero masama bang kanyang bagay? Amen? Iligtas ang mga hostages. Tapos nung nailigtas, anong nangyari? Doon nila napatunayan, totoo pala ang man of God. Palabahan mo natin ang ating man na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. These are the memories in our hearts. Kung bakit hindi mo kayang bitawan ang pananampalataya na sa pawon ng panalangin ng man of God. Kaya tayo pinagpapala hanggang sa mga oras nito. Pero ang sinasabi ko nga mga minamahal, ang pinakamasakit sa lahat, kung nararamdaman ng mga pastor, ngayon, sabi ko nga, buhay siya, ay yung makita niyang yung mga taong ipinanalangin niya minsan, pinagpala, pero ngayon, sila na nga ang maalimura sa kanya. Sila ngayon ang nagsasabing, pagsabihin mong sa pampanalangin, adultery yan! Nasaan yung dating pagmamahal mo sa iyong pastor? Nasaan yung dating mong pag-care? Yung dating mong pagpapakita ng grabing pagkalinga sa iyong mga pastor? Bakit malaki na yata ang ulo natin ngayon? Lumakas na yata tayo masyado ngayon, mga minamahal. Pero tandaan po natin, sabi ng talata, buhay ang mga pumanaw dito. Amen? Amen? Buhay na buhay sila. Naririnig ka at naririnig ako. Tuloy-tuloy ang kanilang ginagawa. In fact, mga minamahal, nung panahon ng mahal Panginoon, nung sila po mga minamahal Panginoon ay talagang about to bilang tao ay papako sa krus, siya po mga minamahal ng langin, nagkaroon siya ng transfiguration. Sino mga kausap niya doon to console him? Amen? Ating basahin, last 3 verses. Mateo 17, talatay 1 hanggang 4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 17, talata po ay 1 hanggang 4. At ganito po sinasabi, at pagkaraan ng 6 na araw ay isinama ni Jesus si Pedro at si Santiago at si Juan na kapatid niya at sila'y dinalang bukod sa isang mataas na bundok. At nagbagong anyo siya sa harap nila at nagliwanag ang kanyang muka na katulad ng araw at pumuting tulad sa ilaw ang kanyang mga damit. That's right. At darito, nagpakita sa kanila si Moses at si Elias. Amen. At nakipag-usap sa kanya. At sumagot si Pedro at sinabi kay Jesus, Panginoon, mabuti sa atin na tayo dumito. Kung ibig mo ay gagawa ako rito ng 3 tabernakulo. Isa ang sa iyo at ang isa kay Moses at ang isa ay kay Elias. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Si Elias, tagal ng patay. Amen? Amen? Si Moses, tagal na patay. Pero these are men of God. Amen?
Nung panahon ng kailangan, bilang tao, kailangan na malapay ni Jesus to console him. Sinong nagpakita? Sinong dumating? Dumating si Moses at saka si Elias. Akala ko ba patay na? Amen? So ibig sabihin, mga minamahal, anytime they come to console us. Nakita niyo kayo bakit may patotoo? Kapag may problema, patay na malapastor, bilabad assistant pastor. Amen? Pero bakit may nananaginip? May problema ako. Sabi, kinakailangan ko daw manalangin, mag-fasting. Nang sinabi ng malapastor, sinabi assistant pastor, nung sinusunod nila, gumagaling yung kanilang mahal sa buhay. Palabahan po natin ang atin. Because they come to console you. They come to continuously being a pastor to you. Hindi siya na nagtiliw sa kanilang pagiging iyong tagapangalaga sa ating mga kaluluwa. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, sa lahat ng oras, marami tayong mga napapakinggang mga patotoo. Dahil tayo po mga minamahal, anytime, kapag tayo hindi natin alam ang gagawin natin, napaparamdam sila. Pinaparamdam nila, hindi tayo pinababay. Hindi nila tayo, hindi nakikita yung ating mga whatever pasakit meron tayo. They're still there. Ipinapanalangin tayo. Upang sa ganun mga minamahal, tayo po ay talagang pagpalaing lubos ng ating mahal na Panginoon. Take note, sila ay nanalangin, pinapakinggan tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ito'y isa'y medyo may kahabaan. Tandaan po natin mga minamahal, yung ating yung man of God, they still hear our prayers daily. Basahin lang natin ito mga minamahal, may time pa naman. Amen. Lucas, kabanata 16, talata 19 hanggang 31. Tuloy-tuloy lang. Aklat po ng Lucas 16, talata 19 hanggang 31, mayroon ngang isang taong mayaman at siya'y nagdaramit ng kulay ube at masilang lino. At sa araw-araw ay kumakain ng sagana. At isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lipos ng mga sugat ay inilalagay sa kanyang pintuan at naghahangad na mapakain ng mga mumo na nangahuhulog mula sa dulang ng mayaman. Oo, at lumapit pati ang mga aso at hinihimuran ang kanyang mga sugat. At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. Amen. At namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa hadis na nasa gitna at sa hadis na nasa mga pagdurusa, ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Datapwat sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay. At si Lazaro sa gayon ding paraan ay masasamang bagay. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rin at ikaw ay nasa kahirapan. At bukod sa lahat ng ito ay may isang malaking banging nakalagay sa pagitan namin at ninyo upang ang mga mag-ibig tumawid buhat dini hanggang sa inyo ay hindi maaari. That's right. At gayon din walang makatawid mula diyan hanggang sa amin. At sinabi niya, ipinamanmanhik ko sa iyo, Ama, nasuguin mo siya sa ibahay ng aking ama. Sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki upang sa kanila'y patutuhanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Amen. Datapwat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moses at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi amang Abraham, datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay makaporoon sa kanila, sila'y mangagsisisi. At sinabi niya sa kanya, kung di nila pinakikinggan si Moses at ang mga propeta, ay di rin mga hihikayat sila kahit ang isa'y magbangon sa mga patay. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Narinig niyo mo minamahal? Sabi nung nanganalangin, ang mga Abraham, patay na. Pero nung siya rin mamatay, nakita niya, mga Abraham. Ngayon, yung aking patatay at ang aking mga kapatid, buhay pa. Ibig sabihin, daily. Amen? Current na sitwasyon yan, mga minamahal. Hindi sinabing, ito last year, ito next coming 20. Hindi. Kundi, sa ngayon,
Amang Abraham, yung aking tatay at ang aking mga kapatid, buhay pa. Pwede ba suguin mo? Amen? Para sa ganun, warningan sila na huwag silang mapunta rin dito sa aking kinaroroonan ngayon. Sabi ni Abraham, nasa kanila si Moses, nasa kanila ang mga propeta, nasa kanila ang mga mangangaral, nasa kanila ang mga ordained preacher, nasa kanila ang mga pastor, yung mga intinalaga, mga beloved children, nasa kanila to remind them on this word na iniwanan ng mga pastor. Amen? At sabi niya, hindi, kung isang tao patay ay bumalik, ay maniniwala sila. Sabi niya, kung hindi nila paniwalaan ang mga ito, maski na ang patay, mabuhay, para magsabi, hindi rin nila paniniwalaan. Amen? Amen. So bawat, tandaan po natin mga minamahal, bawat panalangin pa rin natin, napapakinggan ng man of God. Ibig sabihin mga minamahal, hindi siya patay. Ngayon, naririnig niya. Ngayon, bawat nangyari. Amen? Isang bagay mga minamahal, kung bakit narinig natin yung talatang ito. Pakatanda natin mga minamahal, itong huling talata. Sabi ng Psalms chapter 116 verse 15. Ating beloved instrumentalist, kindly. Dito po sa mga awit, Kapitulo 116, talata 15, ganito po ang pagkasabi, mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo kung bakit binanggit ito ng Diyos? Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Bakit? Sapagkat alam niya kapag ang kanyang anak o man of God ay buhay pa at ganapin ang kanyang pagiging pastor, propeta o apostoles, mga minamahal. Amen? Masasaktan pa siya. Amen? Kaya siyang saktan ng kanyang katawan. Amen? Magugutom pa siya. Luluha pa. Amen? Pero kapag siya pumanaw sa mundong ito at nasa piling ng mahal na Panginoon, kaya nga tawag natin kapag during the time of death anniversary, sabi natin, coming home. Di ba? Ang tawag natin, we celebrate the coming home. Bakit? Dahil bumalik lang siya. At noong siya nandiyan mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang assignment. Amen? Pinagawa pa rin niya na tayo panlangin dahil nga, sabi nung unang talata, mga minamahal na atin na pag-aralan, ang mga man of God ay continuously, their prayers are being heard. Second, the miracles that they do is still inactive. Their duty is to console us continuously being done. And the third and the fourth is they hear our prayers daily. Tuloy-tuloy pa rin ang trabaho ng man of God. Amen? So sa ating mga minamahal mga kapatid, na dating pinagpala, ngunit nag-iisip na yung pagsabi lang ng sa pawang ng panalangin to their prayers ng mga pastor ay isang adultery, nagkakamali po kayo kapatid. Ang pinananalanginan natin, walang iba kundi ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Kailangan lang natin ng totoong intercessor natin ay Holy Spirit. Amen? Amen? Ang mga pastor, ating mga pastor ay nandun dahil tinuruan tayo, hinubog tayo. Paano tamang pamumuhay bilang isang Kristiyano? At iyon dapat nananatili parang buto na naiwan sa atin. Na kapag ating sagi, umiinit ang iyong pananampalataya, lalaki ang pananampalataya, at ikaw ay patuloy at magiging tunay na anak ng Diyos hanggang sa kanyang pagbabalik. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. 1,000 generations falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb, and all who've gone before us, and all who believe, will sing the song of ages. Isa nun pa mga minamahal. Amen. See these words. 1,000 generations
falling down in worship. We'll sing the song of ages to the Lamb. Glory to Jesus, hallelujah. And all who come before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and possessions, your name is stand above them all. When the angels cry, holy, all creation cries, holy, you lifted high, holy, holy forever. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 To the King of Kings. Oh, holy. Holy, no one play the hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever. Hallelujah. If you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 We'll sing the song forever and amen. Amen. Angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be. Oh, we love you, Lord. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami naman. Remember the word. Sabi ko nga sa inyo, the bones that left by the man of God are those teachings. Yung mga turo na liwanag. Yung bawat kalyo sa kanyang tuhod. Bawat kagat ng lamok upang ikaw ay patuloy na ipanalangin. These are the bones left in us. Patuloy itong gumagawa ng himala. Patuloy itong gumaganap ng mga katugon sa panalangin. Patuloy itong kumakalinga sa bawat Kristiyanong nangihina. In one day, when we are there, malugod niya tayong iharap sa mahal na Panginoon. Lord,
These are your people. Praise the Lord, praise the Lord. Patuloy natin awitan ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. And the angels cry, holy, let us pray. Tayo na dumalangin. Heavenly Father, talastas mo ang bawat puso na iyong mga anak. Never namin ipinagpalit ka sa mahal na pastor. Ngunit binigyan mo kami ng pastor o pamangalaga sa amin. Marapat lamang namin alalahanin ang kanyang kabutihan. Ngunit minamasama ito ng ilan. Ngunit alam namin talastas mo ang aming puso. Ikaw ang Diyos na kaisa-isa na aming pinupuri umaga, tanghali at gabi. Tinadalangin namin ang mga kapatid nito. Sila'y pagpalain mo at bigyan kahabagan upang sila'y makapanumbalik at sila'y muling magapaglingkod sa iyo na may kainitan. Lubing mo nga lang, Panginoon, ang mga salitang kanilang napakinggan ngayon. Maggising sa kanila. Walang iba kundi ang iglesia ng ang mga problema mawalulutas. Ang iyong mga kinatakutan sa buhay. Lahat yan, papawi ng ating mahal na Panginoon. Pangapat, bautismo sa Espiritu Santo. Ang pag-iyak ay hindi pag-iyak ng kalungkutan. Guting mga nakikita, talagang pinapakita natin ito upang sila, mga minamahal, maramdaman nila ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Apat ang napakinggan sa araw nito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran. Aking tagapagligtas. Diyos at hakalangitan sa punang aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sabot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami lamang po